update kay Juvelin Galieno. So ito ang mga nakarang araw. Sinasabi na nakita na si Juvelin na wala ng buhay at tanging mga buto na lamang ang nadatna ng soko nang mapunta sila sa lugar na ito. At makakita ang samot saring IDs na magpapatunay na siya talaga ang bangkay na nakita sa gilid ng damuhan. Ngunit, ang nakapagtataka lang dyan kapatid ay bakit buto na lang samantalang tatlong linggo pa lamang siyang nawawala. So kapatid, bago tayo magpatuloy ay mag-subscribe ka na para updated ka sa mga ilalabas kong bagong video. So tara, saliksikin na natin ang pangyayaring ito. August 5, 2022, nang sinasabing nawala ang dalagita na ito paglabas niya ng Robinson Mall. Noong una, Inakala ng lahat na damay ang Robinson sa pangyayaring ito. Ngunit pagdanto na nakalabas pala siya ng mall at sinasabing sumakay sa isang multicab. At gaya nga ng Robinson, napagkamalan din ang multicab na ito. At noong inimbestigahan, nalaman na wala pala itong alam sa pangyayaring naganap. At lumipas nga ang mahigit sa tatlong linggo matapos mag-imbestiga ng mga kapulisan nakakita sila ng isang bangkay ng tao na buto na lang at hindi mo na makikilala ang pagkatao nito. Nang malaman ito ng pamilya ni Juvelin, labis ang paghihinagpis nila dahil sa pangyayaring naganap na ang kanilang anak, kapatid, na nagtatrabaho lamang sa isang mall, mababalita ang bangkay na lamang itong may uuwi. At ang may gawa ng karumal-dumal na krimen na ito kay Juvelin, ay ang kanya pa mismong mga pinsan na sinasabing inabangan nila si Juvenile ng gabi na iyon dahil matagal na silang may pagnanasa dito. Ngunit noong ininterview sila, halos mautal-utal sila sa kanilang pagsasalita at nagtatanungan pa sa pangyayaring sila mismo ang gumawa. So ibig sabihin, hindi sila nagtutugma ng kwento, kumbaga nagtatanong pa sila sa isa't isa kung ano nga ba ang ginawa nila. Nang lumabas ang kwento na ito sa social media at sa mga balita, marami ang nagtaka dahil bakit buto na lang ang natira sa katawan ni Juvelin samantalang tatlong linggo pa lamang itong nawawala at may mga nagsasabi pa nga diba, na nakita pa daw nila ito na nakasakay sa Innova. Kung makikita natin doon sa picture na buto na lang talaga ang natira sa kanya at halos wala na itong laman nakasama. Sinasabi na malabo itong mangyari dahil hindi agad-agad madedecompose ang katawan ng isang tao sa tatlong linggo. At dahil dyan, naghanap ako ng mga patunay na hindi kaagad agad-agad madedecompose ang katawan ng tao at lumabas dito na 6 to 12 months bago tuluyang mawala ang laman ng tao at buto na lamang ang matitira. Ang pinakamatagal nga daw mawala bukod sa buhok at ipin ay ang utak dahil nasa pinakaloob ito. At kung sakaling kinain naman ito ng mga hayop dun sa gubat, ang utak na ito ay matitira pa. Ngunit sa pangyaring naganap, halos buto na lang ang nakita sa katawan ni Juvelin. Ayon pa sa mga taong nakatira sa lugar na iyon, malabo na may katawan ng tao doon at tatlong linggo na itong naroroon. Dahil kung sakaling may taong patay doon malamang, makikita nila ito dahil madalas din silang dumadaan sa parte ng gubat na iyon. At kung sakaling nga daw na may patay dito malamang, maaamoy nila ito dahil mas malansa pa ito sa hayop. Ngunit noong mga araw na yon, wala daw silang nakita o naamoy man lang ayon pa nga sa mga residente dito na imposible na may tao dyan dahil makikita o maaamoy agad nila ito. Kahit ako kapatid kung sakaling nakatira ako sa lugar na iyon malamang makikita o di naman kaya maaamoy ko napaka imposible namang maging boto ang isang tao nang hindi man lang nangangamoy. At may mga nagsasabi din na sinunog daw ito sabi naman ng mga residente na imposible dahil mas maaamoy nila kung sakaling may sinusunog na katawan ng tao. At ayon pa mismo, sa mga residenteng nakatira sa lugar na iyon kung saan nakita si Juvenile meron daw mga taong pumunta sa lugar na ito at nagtabas ng damo dahil baka doon nga itinapon si Juvenile Ngunit noong mga araw daw na iyon, wala silang nakita at ang malupit pa dyan, may gamit pa silang drone para makita ang paligid ngunit wala, wala silang nakitang juvenile At makalipas nga lang ang ilang linggo, nagtaka sila dahil bakit may bangkay na ng isang tao doon samantalang nung nakaraang naghahanap sila ay wala silang makita. So eto kapatid, pakinggan natin ang mga salaysay ng taong nakatira malapit sa lugar kung saan nakita ang mga buto daw ni Jubilin. Hindi po kasi kung kung totoo siya dapat kami mismo dito sa ano mm -hmm. sa harapan eh nalaman namin na may ano diyan kasi lang wala eh. O ilang, ilang metro lang po kasi nila yun, no? Oo. Mm -hmm. so, maraming taong ano, maraming taong pupunta diyan. Noong una pa lang na araw na pagkawala ni Jubilin, nagmay may nag, ano, may, nag na may nag-ikot na diyan ng mga kumando. Oo. Naglinis sila. Pero wala silang may nakita. Tapos ano, imposible na si Jubilin yun kasi maaamoy dapat namin kung si Jubilin talaga yun. Kasi ilang metro pa yung layo ng bahay ninyo? Sa harapan, hindi ko maano So ito po yung crime scene. Isusom lang po natin ang crime scene. Yan. Tapos, Tapos ko, sa harapan lang. ang tindahan po ay nasa harapan. Mga ilang, ilang metro lang po yan? Hindi ko maano. ilang metro dapat na rin marinig namin talaga pero wala eh. Tsaka yung sabi nila na buto, hindi kami naniniwala na si Jubilee yun kasi dapat ano, dapat nakita na yan dyan kasi lagi-lagi kami nag-ano. dyan, ng kamuting kahoy. Wala po sa area na yan. May tinatapon nga dito na mga ano lang nga, yung mga hayop na ano, naaamoy nga namin yung pakaya na tao. Oo. Hindi, hindi namin, hindi namin talaga napansin as in na uh, may patay dyan at posible na baka kung sakali na inano si Jobelin, maaring itinapon. Kasi nung time ngayon, wala eh. May mag-drone pa nga dyan na ilang ano yun. Parang dalawang araw na nag-drone dyan, wala eh. Mm -mm. Mm Hindi. Pagkikwento ate sa amin, meron po kayo na amoy dati dyan. Ah. Nung time na po na may tinapon na aso dyan, naamoy po namin dito. Kasi yung hangin sa mga kanina sa amin. Sa katabi ng nakitaan ng kalansay, Ah, malapit lang doon? Malapit lang doon yung... Sa baba ngayon. o sa taas na bahagi? Dito lang banda sa itaas na punti ng nakuha ng kalad sa ito. Ang banda yung na yun na isang ng lechoning baboy. Ayun ang nga nga sa Ang nangyari, dinalahan ko ng lupa at tinaktan. Mm -hmm. Kaya nagtaka kami bakit... Nagtataon na dyan daw yung kalansay na yan, bakit wala kaming naamoy? Yun lang ang pinagtataka nga namin. Mm -hmm. Yun lang naman ang ano namin na bakit pinagtataon na wala kaming naamoy dito. Sa sige kung tao, mas masang Mas, mas, mas kumpara sa hayop. Mm -mm. Okay. So kapatid, napakinggan mo ba? Something fishy talaga. Parang may kakaiba sa pangyayaring ito. Meron bang mali o tama ang lahat ng investigasyon nila? Malalaman lang ang lahat ng iyan kung totoo bang si Juvelin ang buto na ito kapag nailabas na ang DNA. Ikaw kapatid, tatanungin kita. Tingin mo, si Juvelin ang buto na nakita ng mga tao sa lugar na iyon. Comment mo naman sa ibaba ng video na ito kasama ang opinion mo. Sa mga susunod na araw ay update kong muli kayo sa pangyayaring nagaganap dito sa puerto, especially kay Juvelin.